Hello, magandang tanghali. Ayun, meron tayong bagong plasok, Toyota Vios. Ang nangyari naman sa kanya is palyado. So, hindi lahat ng palyado guys, sira kagad yung spark plug o sira yung ignition coil. So, sa mga gantong edad kasi na mga sasakyan, lumulutong yung mga sakit. So, eto, tulad yan. May mga sealant na, nilagyan na. So, yung kabila durog na, then yung isa is putol na. So papalitan na lang natin ang socket niyan. Then nagpakuha naman ako ng pyesa. So maya maya balikan ko kayo guys. Bye bye.